guys! Welcome back to my channel. Or if you are new here, welcome to my channel. It's me again, Rosalie Rolyo. For today's vlog guys, papakita ko sa inyo yung mommy's duty ko for today. Gagawa po ako ng merienda for my kids na pineapple bread. Since itong pineapple can ko guys is nakakan na siya, so madali na lang siyang gawin. So, ito yung unahin natin. Tanggalin lang natin yung syrup niya guys sa loob. Or else mag-iwan tayo ng konting syrup niya. Yung ibang exist na syrup niya, marami kasi siya. Tinapon ko na lang siya. So, ngayon guys, since malambot lang ito, gagamitan ko na lang ito ng spoon to cut into a small pieces. So, ngayon guys, na-cut into small pieces na yung mga pineapple ko. So, ang second thing na gagawin is i-caramelize natin siya. Kaya, ito, lagay natin siya sa fry. Caramelize siya. Natin to guys, kasama yung syrup niya. While waiting sa caramelize natin na pineapple guys, prepare na naman tayo ngayon ng bread. Guys, gagamit rin tayo ng rolling pin. At slice na natin yung bawat edges ng bread. Tanggalin na natin yung mga gilid-gilid niya. Tanggalin muna natin lahat guys para mamaya magro-rolling pin na lang tayo sa bread. Guys, ngayon natapos ko na siyang i-tanggalin yung mga sidings niya. Ayan na siya. Tapos ngayon, ang next thing na gagawin natin is i-rolling pin na natin siya ngayon. Gagamit na tayo ng rolling pin tsaka para ma-flat na siya. Yan na siya. Flap na siya. While waiting guys, tingnan natin. Yan na siya. Antayin natin guys na medyo magkakaramelize na siya. Yung ano na siya. Marami pa siyang tubig. Antayin natin na parang mag-sticky na siya. Okay, tingnan lang natin. Huli na siya. Pineapple. Yan, parang okay na yata ito siya guys. Parang okay na yung ano yan. Nakakaramelize na siya. Yan, parang sticky na siya. Pwede na to. Set aside na lang natin sa bowl. Tapos, ilalagay na natin siya sa bread. Yan guys, ang i-prepare ko is egg. Scramble ko siya. Lagyan ko siya ng konting konti lang. Crumbs yan guys. Yan, nalalagay ko siya dito sa isang plate. Tapos ito guys, lalagyan ko na siya ng toppings.
toppings lahat, guys. Set aside ko muna siya dito. Yan guys, yung isang egg ko na bread, isang egg lang siya. Medyo tipid siya pag inaano mo siya ng brush. Ngayon guys, ang gagawin natin ngayon is to fry na. I-fry na natin yung na-prepare natin na pineapple roll bread. Yan lang natin sa medium heat. Yan. While waiting na mainit siya guys, antayin muna natin. Okay guys, since medyo mainit na siya, pwede na natin i-fry itong ating pineapple bread roll. Ilalagay ko siya muna dito sa strainer para tutulong muna yung mga mantika niya. Ito guys, this is the finished product of my pineapple roll bread. Paborito to ng mga anak ko guys. Kaya, i-try nyo na. See you on my next vlog. Thank you for watching. Bye!